Sas! Huwag kang maniwala dyan. Sabi niya mahal ka niya pero hindi totoo yan. Sabi nga sa kanta ni Charlie Puth kanina. Charlie Puth? Sige, medyo social. Charlie Puth. Sabi niya, you just want attention. You don't want my heart. Diba? Pinapapol ka lang yan kasi may kailangan niyan sa'yo. Kailangan lang niya ng attention mo pero hindi ka niya talaga kailangan ng totoo. Pero ako, sinasabi ko sa'yo, paunti-unti may in love ka na sa akin talaga. Hindi lang attention mo ang gusto ko, pati rin ang puso mo. It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Ito pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Teka nga, tingnan mo nga yung katabi mo. Tingnan mo yung katabi mo na mukhang kailangan ng atensyon. Ewan ko, attention ba sa pananamit? Attention ba sa pagmumukha na ang kapal-kapal ng kilay? Ewan ko ba kung saan sasagala yan? Sabihin mo dyan kay ate-ate. Panipisan ng kilay ang konti. Masyadong matapang. Anyway, today is April 3, Thursday na. Grabe ang bilis ng panahon. Parang kailan lang nag-uusap kayong dalawa. Pero ngayon, since medyo lumalaki-laki na yung ulo niya. Ulo! Lumalaki na yung, di ba may mga ganon? Yan. Tingnan mo yung katabi mo, mukhang malaki yung ulo niyan eh. Minsan may mga bagay o meron tayong mga kilala na medyo lumalaki na ang ulo. Dahil ewan ko ba, nagkakaroon na ba ng pera? Nakaluwag-luwag lang ng konti, nakakabili lang ng yaw-yaw dati. Ice cream lang, medyo kumapal na ang mukha. Pero alam mo sa panahon ngayon, dapat medyo ka lang, low-key. Huwag ka muna masyadong magyabang dyan. Akala mo naman talaga meron ka na dyang, tandaan mo yung bahay mo, hulug-hulugan pa yan. Dahan-dahan lang muna ngayon at dahil very init na naman sa labas, taray very konyo. Mainit sa labas, mas magandang medyo low-key lang, huwag masyadong mainit ang ulo dyan sa katabi mong makapalang kilay. Sa mga panahon na kailangan mo ng atensyon, sa mga panahon na kailangan mo ng puso. Alam ko, nag-away kayo kagabi kaya nandito ka ngayon, naghihintay ng boses ni Maratoni. Well, that's right. Ako pa rin ang inyong makakasama buong hapon. 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kaya alam mo na kung anong gagawin mo, ha? Para hindi ka nagtatanong kung ano nga ba at sino nga ba ang kausap mo. You can check me on my social media account. It's Maratoni. Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Maratone. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Here's another song brought to you by Jojo Mendres. Entitled Somewhere in the Past. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.